kundam yan okay lang yan pero sandali lang po ah. lalagay lang po natin yung sige okay na yan okay <coughs> lalay na lang ako ng konti yan so gaya po nang nakita po ninyo uh, title po natin ngayon ay uh, uh, lasagna okay different kinds of lasagna okay so nalit tayo ng one minute so, hit ko yung nalilit kahit sa trabaho po, hate na hate ko yung nalilate. Wag po, sa, wag po tayong masasanay na nalilate po tayo sa trabaho po natin kasi <coughs> para sa akin po kasi ay uh, kapag nalilate ang uh, isang tao da, na naaabala po kasi yung mga mga gawain. Ayun. At uh, higit sa lahat, unfair naman po doon sa mga taong <coughs> uh, pumapasok ng maaga para lang uh, para hindi malate para magawa din yung tungkulin nila ng kasi po mahirap yung mahirap yung uh, nagmamadali ka lalo't kapag late ka ng 30 minutes, trabaho mo late ka ng 15 minutes, malaki, maraming bagay na po kasi yung nagagawa ng 10 minutes na yun okay, so e, sa mga mahilig po dyan dumating na late, so iwasan po natin maging ano, maging uh, <coughs> palaging late sa pagpasok po sa trabaho okay, dahil eh, hindi po magandang ano, ah uh, gawain at saka hindi po maganda bilang respeto po sa mga katrabaho po natin. Okay? At higit po sa lahat ay uh, uh, sa mga amo natin yan. <coughs> Tapos at uh, dyan din po kasi nagre-reflect uh, sa pagkatao natin yung yung ginagawa natin. Unang-una kasi nakikita yan na uh, yung yung malad, madalas kang mali. Kung nakikita yan, nagre-reflect yan sa pagkatao mo. Okay? So, <clears throat> ang uh, topic gaya ng sabi ko kanina, ang topic po natin ay different kinds of lasagna. Yan. So, napakarami po ng uri ng lasagna. Marami mong, kahit ano po, kahit mag-imbento po kayo ng sarili nyong recipe, pwede po yung gawin. Wala pong problema dyan. Wala, wala pong sinabi na, oh, ito lang ang gawin mong lasagna, e, ganito lang ang uri ng lasagna, wala pong gano'n, no? So, ay uh, gawa ninyo mismo no ipay ipinangalan sa sa inyo yung lasagna na yan. importante po kasi uh, maganda siyang tingnan masarap yun ang importante po kasi okay so <coughs> yan talaga medyo masama ang pakiramdam ko yan sinisipon pa pero okay lang po yan dahil sa ating pong na uh, uh, napag-usapan every monday ay uh, yun po at uh, gagawin po natin tong live stream na to every Monday okay <coughs> okay so unang lasanya po na pag-uusapan po natin uh, ano po bang unahin natin sige uh, simple lang po muna natin uh, lasanya po ng gawa po siya sa salmon okay yan salmon po gawa po kung si sa salmon okay. kumbaga ang gagawin po muna natin ang first recipe muna natin wag po muna ano tayo dalot mga kung may mga may bibili po kayong mga ingredients <coughs> bili na lang po kayo ng mga ingredients po ninyo no. Uh, sa paggawa po ng pasta fresca, yung kumbaga kasi napaka-importante, minsan naituro ko na yata ito ng ano eh, naituro ko na ito paano gumawa ng fresca. Meron din tayo mga video dyan po sa ilalim ng mga lumang-lumang uh, si mga lumang-lumang video ko na po. Panako, pasensya na talaga. Okay, kailangan ka talagang uh, ah, yun. Dahil ko pang ano, So, yun po, no, uh, lasa yung pasta fresca po natin o yung dough po natin ng uh, ng uh, pasta fresca. Tama ba? Okay. So, ang ingredients po nito, isang kilong harina. Okay. Yung all-purpose po yung yun, uh, ano natin, harina, no. Sampung itlog. Yung whole in yun, na itlog po yan. At saka, konting olive oil. Asin yun lang po, yun lang pong ingredients po natin. Mixikan nyo lang po ng konting asin. Maglasa lang po siya ng konting alat. Okay? Then, uh, masayihin po natin, gawa po tayo ng ano, yung parang nagsisimento, yung vulkan. Yan. Yung harina po natin, gawin po natin siyang parang vulkan. Tapos, ilagay po natin yung yung mga recipe po natin sa loob. Then, dahan-dahan lang po natin masayihin. Okay? So, kapag na, mapapansin po nyo na kapag ready na po yung dough po ninyo, ay, ah, uh, mampagpagmasahin <coughs> uh, nyo wala na po kayong nakikitang mga bubuong harina okay yung ingredients po natin okay then kapag gagamitin nyo na po ito <coughs> ilagay nyo na po uh, ilabas nyo na po muna ito para at least uh, uh, bago nyo ito gamitin bago nyo to ma masahin okay ilabas nyo po muna ito ng 30 minutes para at least eh, makuha niya po yung temperature kung baka uminit po na siya ng konti. Kasi po kapag galit po siya sa rep na kapag uh, ginamit nyo siya agad ay uh, matigas po siyang gamitin. Okay? So mahirap po siyang i-extend po sa lamesa. Okay? So, so uh, ilagay nyo po na sa labas then uh, hatiin nyo po sa halimbawa isang kilo po yung ginawa ninyo. Hatiin niyo hatiin nyo po muna siya sa apat. Talaga. Okay. So, hatiin nyo po muna siya sa apat. Then, isten uh, i-stain nyo po siya bawat isa. Then, uh, kung ano pong sukat po ng lalagyan po ninyo. Kung ano pong sukat ng lalagyan po ninyo pag lalagyan po ninyong lasagna. Yun po ang gawin nyo pong sukat sa lasagna po ninyo. Okay? Marami po tayo. na uh, importante po matutunan po ninyo po paano po gumawa ng pasta fresca dahil marami po siyang mapagkagamitan. Okay? Pwede po siyang gawing ravioli. Pwede po siyang gawing... Uh, fettuccine, yung ravioli po, yung mga yung mga may palaman po sa loob ng ricotta, spinach. Yan po, pwede pong ma kahit po tortellini, pwede ginagawa po 'yan. Okay? Basta po marami mapagagamitan ang paggawa po ng pasta fresca. Okay? So, <coughs> nagawa niyo na po yung ano niyo no, yung lasagna po niyo no, yung uh, talaga grabe. Ayoko lang po kasi mag-miss ng ano, ng live stream po natin. <coughs> So nagawa na po natin yung lasanya po natin yung da, yung uh, yung pasta fresca po natin. Okay. So uh, unang recipe po natin is salmon, napakasimple lang po. So yung salmon po niyo uh, either fresh man po 'yan, mas mainam po kasi lagi po natin gagamitin yung fresh po natin. Okay? Then igigisa niyo lang po siya sa olive oil. Okay? Kung gayahin niyo siya ng cubes kasi okay lang po 'yan kasi madudurog naman po 'yan. Okay? Then, <coughs> lagyan nyo po siya ng, uh, okay lang po, kahit sibuyas o reader na bawang. Wag, wag nyo pong, ma'am, pag naglagay po kayo ng bawang, wag po nyo masyadong, uh, mas mainam na lang po, ano, wag na lang po bawang, okay? Sibuyas na lang po, kasi kapag, o oh, yung, uh, yung cream po na panluto, sabihin po natin panluto, no? <coughs> Dahil maglalasa po kasi yung, yung lasa po ng bawang, doon po sa hindi hindi po kasi pwedeng combination po yung dun sa cream po natin. Okay? So sibuyas na lang po gamitin natin. G Gayatin po natin siya kung anong gusto natin gayat. Okay lang po 'yan. Mas <coughs> sa po natin yung salmon po natin dun po sa uh, sa sibuyas. Okay? Once na po na nagisa niya po yung uh, yung salmon po natin, lagyan niyo po siya ng white wine. Okay? para po uh, gaya po ng sabi natin dati yung white wine po is mamaya gagay may, mga ingredients pa rin po tayo dito may mga recipe pa rin po tayo dito na sasabihin natin na kailangan siya ng white wine okay so yung sabi natin kanina yung uh, yung uh, <coughs> yung white wine po kasi is pampatanggal po siya ng umay o sa na pampatanggal ng sa, sa basta po pampapaneutral po yung kasi yung white wine okay So, ilagay po natin yung tomato sauce po natin. Mas mainam po. Laging hilaw po yung tomato sauce po natin. Para ma-feel nyo po yung niluluto po niyo Ma-control -ma po. Kasi kapag nasabi po kasi nga ano, luto na yung mga ingredients po natin. Mga ready na. Ay, ah. Uh, ano ito? <clears throat> Hindi na po masasabi na kayo nagluto. Okay? Mas mainam po talaga hanggat maaari. Hilaw po yung mga recipe po natin. Dahil pa... Uh, na i ano nyo mo, may i-express nyo mabuti yung uh, yung damdamin niyo, yung panlasa niyo. Okay, para po kapag hinahin niyo po siya sa ibang tao, uh, masasabi niyo na talaga na ako gumawa niyan. Okay? Homemade, okay? So, <clears throat> kapag naluto na po natin yung ano, yung tomato sauce po natin, naluto-luto na, saka na po natin ilagay yung cream po natin. Or either uh, fresh cream man 'yan, or either na yung mga cream na panluto talaga. Usually, yung panluto na cream ang ginagamit po natin. Okay? So, timplahan po natin siya ng, uh, ng salt at ng paminta. Asin at paminta. Okay, so, yung next na recipe po natin, so, same procedure po, no? Uh, ililatag po natin siya layer by layer. So, uh, so yun po. Mag maging uh, mabilisan mabilis na lang po yung uh, discussion po natin kasi may mga susunod pa po tayong mga recipe. Okay. Next po, uh, isang uri po ng uh, verdura sabi natin gano'n. No? Okay. So, ingredients po natin, talong, zucchini, pepperoni, uh, yun, nababahing ako. <coughs> po <Nakagpo. coughs> Ulitin ko po, talong, zucchini, pepperoni, uh, yung uh, tomato, tomato, yung kamatis po natin. Kahit yung mali, uh, malaking kamatis, kahit yung malilit na kamatis, okay lang po yan. So, uh, bawang, sibuyas. So, yan po yung mga ingredients po natin. Okay. Then, <clears throat> at saka yung basil po natin. So, ang gagawin po natin sa mga ingredients po natin, lulutuin po muna natin ito ng bukod. Okay? Bawat isa or either gusto nyo pagsamasamahin nyo. Pero para sa akin po, ina-advise ko po siya na lutuin nyo siya ng bukod. Kasi may kanya-kanya po siyang or either naman, unahin po ninyo kapag nasa isang lalagyan lang siya, isang kawali lang siya, unahin nyo po kung ano yung pinakamatigas na gulay. Then, isunod nyo po yung pinakamalambot para at least uh, pag na sila pare-pareho, pare-parehas -pare po silang Uh, ng luto yung pagkakaluto po ng gulay po natin. Okay, next po, ingredients bechamel. O bechamel na tinatawag. Bechamel. Ah, 'yun. Ah, ito po ay ah, ang recipe po nito, harina, sabihin po natin, 100 grams na harina, 10 grams na butter at saka 10 grams na 'yun. Ano ba sabi ko? 10 grams na harina, 10 grams na water at saka po ah yung pong gatas. Okay, halimbawa po, isang litro. <coughs> isang litrong gatas. Okay, so ang gagawin po natin, tutunawin po muna natin yung harina po natin, ah uh, yung, yung butter. Kapag tunaw na po yung butter po natin, ilalagay na po natin yung harina habang hinahalo po natin. Kasi haluin niyo po natin agad kasi mag, uh, magbububo po siya. Okay, so kapag uh, nakita nyo po, nag, uh, naghalo na po yung butter po at harina po natin, <coughs> ay uh, <coughs> ihalo na po natin doon sa Not actually pinakulo yung la, yung gatas no. Ito talaga mainit na siya. Okay? Then ihalo po natin yung uh, harina at uh, butter hanggang sa aluin po natin ulit siya. Lagyan din po natin siya ng maganda po kasi yung topic natin, talagang yung kanina pa ako nagbabahing dito, kanina pa ako nagsisingot. So yun. So at uh, <coughs> So hintayin niyo po maging malapot po yung yung bechamela po niyo. Okay, so uh, okay lang po yan kahit medyo malapot lang ng konti kasi kapag lumamig na po yung bisyamela po natin, nagiging mas malapot pa po siya. So mamaya lalagyan pa po ulit natin siya ng tubig o lang extra gatas pa. Okay? So itabi nyo lang po yung bisyamela niyo. <clears throat> so ang gagawin po natin, kapag naluto na po yung mga ingredients po natin, sabi po natin kanina, ulitin ko po, no? talong, uh, pepperoni, zucchini, sibuyas, bawang, basil, yung mga yung tomato, fresh tomato. Okay? Then iyo ay nyo niyo po 'yon sabay sa uh, depende po sa pagkaka uh, sa gusto po ninyo or either isa-isang nga uh, isa-isang uri ng luto or isang lalagyan lang. Basta unahin niyo lang po yung kung ano po yung pinakamatigas. Okay? So, same procedure po. <clears throat> Sa procedure, lalatang uh, lalatag po natin, ilagay po natin sa ilalim yung uh, sauce para hindi po kumapit po sa lalagyan po natin. Then ilalagay po natin yung lasagna po natin, yung pinaka <coughs> yung ginawa po natin pasta fresca. Then ilagay po natin yung ingredients po natin sa ibabaw. Yan, yung uh, pinagisa po natin na ano na, na, mga gulay. Then lagyan po natin ng bisamela. Then, lagyan din po natin ng kung meron po kayong par parmesan cheese, kung gusto nyo rin po lagyan siya ng mozzarella, okay lang po yan. Okay, so dahil, uh, <coughs> yun. So, gawin nyo po siya lay layer by layer. So, yun po, tapos na po yung, uh, yung second recipe po natin. Yung next po nating recipe na kung saan pinaka-popular po siya sa buong mundo. Talagang yung sinasabi na kahit, kahit saan siyang uh, lugar makikita pag sinabing lasagna ng uh, rabu ragu bolognese. Okay? Ang original po ng uh, recipe po ng ragu bolognese, yung pinaka itsura po niya, hindi po siya hindi po siya giniling. Tinadtad lang po na karne. Okay? Kumbaga talagang may mga buo-buo pang piraso ng karne. 'Yun po ang pinaka original po talaga ng pagkaka- yung sinabi po ng ragu bolognese. Okay? <coughs> so, uh same procedure po. Ito po ay medyo maselan at uh, hindi naman actually maselan. Nasa sa inyo po kasi ko ano pong kung ano pong medyong uh, <coughs> meron kayong recipe, <coughs> yun lang pong gamitin natin. Okay lang po yan sa inyo. Pero kung gusto nyo kasi, nang mas malinam-nam, na giniling lang na baboy, or either gusto nyo gamitin na tatlong bagay. Giniling na baka, giniling na baboy, at saka lagyan nyo rin po siya ng uh, yung lungganisa. Okay? So, nasa inyo lang po yan. Kung nasa Pilipinas po kayo, uh, piliin nyo na lang po kung ano yung gusto nyo pong recipe. Kasi iba po kasi yung yung, uh, yung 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 uh, lungganisa po sa atin eh. kasi may mga timpla na po yung lungganisa po sa atin okay nasa inyo lang po yan kung anong pipili nyo dyan sa tatlo na yan o, o reader gusto nyo pagsamasamahin siya tatlo <coughs> okay so ang recipe po natin dito sa ragu bolognese rosemary <coughs> celery at uh, ano pa ba yun sige nabasahin ko na nga uh, asin paminta <coughs> White wine, pwede rin pong red wine. Okay? Sibuyas, bawang, carrots, celery, rosemary, at saka po yung laurel. Okay? Kung mapapansin po ninyo, <coughs> yung mga recipe po niya medyo kakaiba. Lalo yung po sa rosemary. Ito po kasi, yung, ma, yung karne po kasi yung, uh, yung baboy, yung, uh, yung baka, maantot po kasi yung ano nila. May, may kakaiba silang amoy. Okay? May kakaiba silang amoy. Na kung saan, kapag uh, ginigisa mo siya basta may kakaiba siyang amoy na inilalabas okay so kailangan <coughs> kaya po kakailangan natin yung rosemary at saka yung laurel then ganito po ang gagawin po natin gayatin po natin yung mga ingredients po natin ng uh, kagaya po ng uh, sibuyas ng uh, karos bawang carrots yung mga maliliit po yung talaga napakaliit talaga yung ganyan na maliliit yung mga, mga cubes na maliliit na ganyan or either pwede niyo po siyang i-grind nang basta po huwag masyadong durog na durog para 'tis nakikita naman kahit papano yung mga ingredients po natin okay so kawali po natin <clears throat> o kaya naman sa kaldero iluto po natin yung mga ingredients po natin kaya po unahin po natin yung mga yung bawang, sibuyas, karot, celery, rosemary, laurel then uh, kapag uh, na, naprito na po siya ng konti ilagay na po natin yung ingredients po natin yung karne po natin Okay, so uh, aluin haluin nyo pa rin po ng haluin. Huwag nyo po natin hayaan na magdikit-dikit po yung mga, yung mga karne po natin. So, once na po sa palagay nyo na nag na po yung <coughs> na po yung uh, yung ingredients po natin, lagay nyo na po siya ng then, at uh, ayan nyo na po siya hanggang sa ma maalis po yung ano, yung amoy po ng uh, ng wine. Okay, then, then, then lagay nyo na rin po yung ah uh, tomato sauce po natin. So, to, lutuin po po siya. Pag hilaw po talaga, siyempre, mas masarap po. Then, lutuin po siya ng matagal na matagal na mahinang mahinang apoy. Una po, siyempre, pakulan mo muna siya. waya mo muna siyang kumulo. So, pag kumulo na siya, pahinaan mo na po yung apoy. Then, usually po, niluluto ko ito ng uh, 2 to 3 hours. <coughs> At uh, magiging mas uh, maganda po kasi yung resulta. Okay? So, uh, yun na po, nagawa na po natin yung may ingredients po natin, bisamela, yung ragu po natin, ragu bolognese. Then, uh, yung kailangan po natin yung mozzarella <coughs> at saka yung parmesan cheese. Okay? So, same procedure po. So, ko na lang talaga. Uh, so, same procedure po. Uh, yung ilalim po natin, lagyan po natin, lagyan po natin ng bisyamela para hindi po ulit magdikit. Then, uh, yung lasagna po natin, lagay po natin ganon. At saka yung mga ingredients po natin. Yung ragu, then lagay niyo po yung bechamel, mozzarella, parmesan cheese then layer ulit Got, uh, same procedure po paulit ulit lang po yon. then uh, <coughs> ilagay niyo po ito yung mga lasagna po natin ng preheat po yung oven po natin usually po ito ay niluluto ng from 180 to 200 uh, degrees Okay, so 'yun lang po muna. Talagang minadali ko lang siya. Pasensya na po talaga ulit. Dahil talagang kailangan lang po natin gawin 'yung live stream po natin. Ayoko lang po ma-miss ng ng isang uh, live stream po natin every Monday. Okay, so hanggang sa next week na lang po ulit. Kung may gusto po kayong uh, ipabate, may gusto po kayong eh uh, uh, po natin sa ating live stream po, uh, sabihin nyo lang po at uh, kung uh, gagawin po natin yan, itatapit po natin yan sa po ng aking makakaya at kalaman. Okay, so yun lang po muna hanggang sa uh, <coughs> next week po ulit. Uh, lagi nyo po tandaan uh, kung ano man po yung ginagawa po natin. Pagbutihin lang po natin at uh, hindi natin alam at uh, sabihin natin na kung sa palagay ninyo walang makakita niyan, meron po makakita niyan, may makakapansin po niyan. Ulang ulang po, nasa taas. Okay, so gawin po natin yung kinakailangan natin gawin, kumbaga yung gusto natin gawin ng Uh, walang kapalit, isipin po natin din na uh, para sa atin po yung ginagawa natin, ma-improve po yung sarili po natin. Okay? Be blessed po sa lahat.